Yun na, nandiyan na. Meron na? Meron na. Saan ka ba? Wala. Ayan, oo. Oh, naka-live ka nga. I-open mo yung camera mo. Ganun ba yun? Oh, inopen na nga yan eh. Pinatay ko tuloy. Bakit hindi ko makita dito? Bakit wala? Live na nga ako oh. Umaandar na yung ano. Nakikita mo ba sarili mo? Oo, sa camera. Ay, dito na. Dito na nakita. Sige na. Bayan, gabi na oh. Bye-bye. Ay, hindi ko na ano. Ay, nako. Paano kaya kayo aakyat? Hindi ko na copy-paste yung ano, code. Dito na lang sa isa. Okay na? Hello. Wala akong marinig. Hindi ko na copy-paste yung ano, yung kanyang code. Paano yan? Thumbs up. Hindi ko nga naano yung code niya eh. Kung paano eh. Ayun. Click, copy, paste. Paano? Mhm. Paano to? Hindi ko maano yung ano niya. Saglit lang ah.
Di ko maano yung ano niya, yung code. Saan ko ano nito? Sangit. Saglit lang ah. Hindi ko may ano yung code niya. Hindi ko alam. Dito pala sa taas eh. Ewan, hindi ko may ano. Share. Instruction. Saan ko to isi-share sa ano? Screen. Mag-invite ka ng guest. Hindi ko nga alam ibaba yung ano niya, yung code. Na ano ko na, na-copy-paste ko na. Mag-invite ka ng guest. Hindi ko nga alam ibaba yung ano niya. Paano ko to ya ano? Ilalagay ko sa Gmail, di mawawala yung ano. Ayan na nga oh. Ayan. Ayan na. Ayan na yung code. Mag-i-invite ako. Pwede na kayong umakyat. Andiyan na nga oh.
Hello, hello Arlene and Dailin. Hello sa lahat. Nandiyan si Arlene and Dailin. Mag-ano kayo? Oh. Hindi ko alam to kung paano yung invite. Sinong papasok. Nandiyan na yung ano ng StreamYard. Sino nga akyat? Wow! Kumusta? Paano to? Ay, ay, ay. Nye. Naka-mute ka? Bakit naka-mute ka? Naka-mute ka? Hindi. Yan, meron na. Once pag may pumapasok Hindi ka sa'yo, nag-ilis i-click mo ngayon? yung- Naka-mute ka? Hindi. Yan, meron na. Ay, yung Once pag ano dyan. rito. Hindi ka nag-ilis ngayon? Kasi Wala. humble din nandito. Humble B. Nag-iis ko ako. rito. Wala. Humble din nandito. Humble B. Hello, hello, hello. Ayaw magpakita ni Humble B. Hello. Shout out sa'yo. Andiyan si Ham. I-click mo Duday. Ang ingay pala nito. Duday. Ang tagal ko nag-sit nito. Hindi ko kasi alam eh. Yung sa baba sa screen mo, may tatlong bar. Bakit nakamute ka, Humble B? Sa screen mo, may tatlong Mas-CPR ka. Bakit nakamute ka, Humble B? Mas-CPR ka. Saan ba yung maingay? Ha? Ay, maingay dyan Dito sa inyo, no? Mas-CPR ka. Sige, sige, mute. Maingay. Ha? nasa ano mo Duday. Maingay dyan sa inyo, no? Bakit maingay? Sige, sige, mute. Maingay. Akyat ako mamaya, Mami Duday. Akyat lang ako. Ano yung maingay? Bakit maingay? Humble B, maingay sa inyo. La, nahulog. Ano nangyari? Bakit nahulog? Bakit nahulog kayo? Nasaan na kayo? Ay po, ang ingay niya. Sige, sige. Salamat sa pag-ano niyo. Okay. Ano ko lang naman to, testing ko lang kung alam ko. Oo, sige. Sakit na kaya na ulo ko. Kanina pa ako dito. Sige, salamat Humble B.
Maingay sa kanila eh, may piyesta kasi. Thank you sa pa-million in the house. At pa-biji-biji lang yung iba. Kailan ka mag-i-LS Arlene? Bukas? Ano ba bukas? Ay, Friday. Yan si Humblebee, yan, Bisaya din. Arlene Dailin. Taga-asno siya, Cagayan de Oro. Ay, Bohol. Marami pang tao dyan sa inyo, Humblebee. Ano ko? Ayan na naman tayo. Antok na naman. Inom na naman ako nito ng gamot. Saglit lang mag-electric pa lang Kaya pala maingay dyan sa inyo, may mga bisita pa pala kayo. Madilim no ko, hindi ako nakaharap sa ang tagal nito, nung oras na. Oh, nung oras dyan sa Australia, 12. Taga si Humblebee, taga Bohol. Hala, 1 AM na. 10 AM na kasi dito. Gising ka pa rin. Wala kang pasok bukas. Dito si kanina si Dodong. Nawala. Ay, hindi pala siya ay, ito pala. Tatambay lang siya. Oh, bakit ganito pag nag-live ako naantok ako. Naantok na ako, masakit ang ulo ko. Sumakit ang ulo ko dito sa StreamYard na to. Sakit ang ulo ko dito. Hindi nga ako man nakagawa kagabi ng thumbnail kasi nga ng oras na ako natulog.
Hindi na ako nakakagawa ng thumbnail, may bayad na. Siguro mga ano lang, isang oras lang ako o ano lang, kunti lang. Magkape ka, mami. Ayoko magkape. Anuhin ako, sisikmurain ako. Ayoko magkape. Risha. Oo nga, sa ano, sa PixArt, doon na ako, kaso gumagamit minsan ako ng mga sticker. May bayad na. May nagawa ako kanina eh. Ayaw ma-save kasi kailangan bayaran. May pinsan kami. May pinsan ka sa ano, Bohol, Arlene and Dailin? Madilim ang ano ko, camera. Okay lang, nag-ano na lang ako, electric pan para ma-days, lumubra yung ano. Nako, ano ba yan? Thank you sa pag-ano nyo, pasok ha. Ano ko lang naman to, na-try ko lang. Kung marunong ako. Kasi kanina, nag-ano ako, hindi na ano yung aking email. Ano kasi eh, nakalock. Oo nga, yun nga ang ginagamit ko. Ewan ko, nasan si ano, Ibani TV. Inano ko na yun, minisage ko na eh. Thank you sa pag-ano share sa video ko, Humblebee. Ano siya, gumagamit kasi ako minsan mga sticker. Pag nabubuo na yung thumbnail, kailangan yan sa may bayad. Wala, may kamag-anak ka pala dyan sa ano, sa Ringgomba yun, ano? Sa Ringgomba yun, last name. Nasa poblasyon ng Panlaw. Nasa poblasyon ba kayo, ano, Humblebee? Magtanong ako.
Nasa na si ano, Dilpin Manubag, baga gusto niya umakyat. Busy. Oh, ako. Ewan ko na. Ano kasi to eh, 2 araw kasi ako na malantsa. Grabe, plantsahin. Dami. Wala kasi nung bago mag New Year at Christmas, hindi ako nakapamalansya. Tapos puyat pa kagabi. Noong oras na ako natapos nag-live, naaliw pa ako doon kay ano, yung viral ngayon na yung TikToker. Pahiram nga ng eyeglasses. Meron akong isa dito kung gusto mo. Monetize na yan si Humblebee. Monetize na siya. Magkakaintindihan kayo, pare kayong Bisaya. Si ano din, si Dudong Pugak. Taga Cebu si Dudong Pugak, Arlene Indaylin. Nandyan siya. Hello sa mga naka-BG lang. Thank you sa inyong thumbs up. Ano lang tayo, isang oras lang at ano. Ayaw nyo umakyat. May ano, mga kabidi lang dyan, ayaw lumabas. Salamat sa pabidi-bidi. Babalik din po ako, sabi ni Humblebee. Wala kang ano ngayon, ay mamaya pa 2 AM sa'yo, no? Hindi ako nakapunta doon, nag-live ba si ano, Madam Nancy? Oh, shout out kay Dudong. Nasaan ka na, Dudong? Mayroon ka ditong kababayan. Sabi ni Humblebee, shout out. Oh, si Humble ay si ano kasi si Dudong Pugak, kanutoy ko ay si ano yan, Dilpin Manubag. Taga ano siya, taga Cebu. Hindi ko alam kung saan sa Cebu. Nakapunta na ako sa St. Augustine Church. Oh, pwede kayo kaya lang malayo.
Tsaka ano ngayon eh. Ayan si ano, Dudong Pugak, ano to ko. Akyat ka ano, Nilpin Manubag, gusto mo umakyat? May kababayan ka dito, si ano, Arlene Indailin. Taga Cebu din siya. Dudong Pugak. Wala si ano, Ibani TV. At saka si ano, babaeng pobre. Lagi nandito sa akin eh. Kahagabi lang, hindi siya nakapunta. At saka ewan ko ngayon. Itulog na siguro. Busy lang. Busy lang daw siya. Busy lang. Busy. Tulog na yung host. Naantok na nga ako eh. Natulog kasi ako kagabi. Ano na, 12:30 yata. Nalilibang nga ako kay Jaime Minto sa yung TikTokers na viral. Ang cute niya. Si ano, ang babaeng pobre, pupunta dyan. Oo, ang cute niya. Meron akong picture niya dito eh. Nakakaano ko kaya siya sa YouTube, nagre-reply siya sa akin. Nagre-reply siya sa ano, sa message ko, nire-reply niya ako. Ayan siya oh. Oh. Diba, gwapo? Para siyang babae. Para siyang babae na maganda. Mm. Ni-stalk ko siya eh. Ang ano niya, magmumukbang kayo. Ang height niya ay 6'3". Ano lang siya, 20 years old. Kasi nakapalo ako sa ano. Ito yan? YouTube at saka ano niya, sino yan? Si ano? Yung isa siyang Myanmar na TikTokers. Si Hein Min Tu. Tingnan mo sa ano, sa Facebook. I-search mo yung Hein Min Tu. Basta ano siya. Galing yan. Myanmar.
Magaling siya mag-ano sa TikTok. Magandang ano niya doon. Nakakausap ko siya sa ano, sa YouTube. Nasaan na sila? Tulog na. Marunong naman siya mag-English eh. Tulog na si ano, Ibani TV. Yun sa dodong si ano, katong picture na gipakita ko. Ano yan? Yan babae. Lalaki siya. Taga ano siya, Myanmar. Mukha lang talaga siya ano, babae. Ang ganda niya. Maganda na gwapo. Pero lalaking lalaki siya. Hindi siya babae, dudong pugak, lalaki siya. Kachat ko siya kanina. Na ano yan, magaling siya mag-ano, TikTok. Ano siya ngayon, viral, ang ano niya, ang followers niya ay nasa, siguro nga, 1 mil ay 2 million na ngayon eh. Dahil dun sa kanta na aning-aning yung ajing-ajing. Yan si ano, si Arlene, Delphin, taga Cebu siya. Magkababayan kayo. Hindi ko alam kung saan. Sabi ni Humblebee Arlene, Dailis dan na po, Madam, sa bundle of joys and blessings with ayuda. Dito na. Saan dito na? Sinong dito na? Dudong. Ay, madilim yung harap pa ng camera. Wala akong ilaw sa harap eh. Tagal ko nag-sit kanina, hinanap ko talaga tong ano na to. Maghaharang lang ako. Kanino ka maghaharang? Humblebee. Sino nga akyat?
elbow. Wala pa naman akong harang. Buang ka. Akyat ka, ano, Nilpin Manubag. Welcome. Kanutoy ko taga saan dong? Taga saan dong? Taga saan ka daw? Ano? Dodong Pugat. Magdikita kayo, magkilala para magkakilala kayo at pareho mga Bisaya. Pareho siguro, malapit lang siguro yung bahay nyo. Sa Cebu ako. Yan sa Cebu. Tagalog. Tagalog daw siya. Tagalog si Humblebee. Kasaman dapit sa Cebu. Arlene, asa ka sa Cebu? Tanungan yung dalawa na. Sino bang taga Mandawi dyan? Tawa na naman tayo. Lapu-lapu. Sa ano talaga? Ang Lapu-Lapu ba ang capital ng Cebu? Linindaylin? Isang oras lang ako siguro. Para matulog. Lahi man imong sinultihan, normal ang lang murag Cebu lang gihapon. Sinong lahi? Ano ang capital ng Cebu? Mandawi? Sinong lahi ang sinultihan? Ang Bulbi? Di ba yung Cebu, nandun si Magellan? Naka-TikTok ko na sa Lapula, Naka-TikTok ko na anak sa Lapu-Lapu, asa dapit sa Lapu-Lapu kay katultol ko diha. Ikaw Dudong Pugag, saan ka sa Cebu? Naka-TikTok? Nagti-TikTok ka, Dudong Pugag? May tito ka, tito, TikTok.
Padjak. Ano? Sa Padjak. Anong Padjak? Yung lugar, Padjak? Regards. Nasa Australia. Nasa Australia yan si Arlene Indaylin. Ano? Dudong Pugak. Nandun siya sa Melbourne. Wala si Magellan sa nasa Cebu si Magellan. Madilim ang aking Kailangan ba i-log out ang StreamYard? Nasa Australia si Arlene Indaylin. Uban ang iyang bana. Tingin pagkain ang bulbi. Nagugutom ako. Hindi lang kasi kinain ko. Ito sana magkape. Oh, gabi na. Elbo ka. Guys, meron na lang akong 12 minutes. Isang oras lang ako. Gusto na matulog pag Kaso hindi ako makatulog doon mamaya. Ano ibig sabihin ng puhon? Kuhipon. Ano ibig sabihin ng puhon? Panahon? Bawal yan Bawal yan yung walang puto. Yung ko nabawasan na naman, banana ko. Mahigpit niya yung si Lolo.
Muni na yan si Arlene Dailin. Naka na yata yan. Naka-asweldo ka na Arlene Dailin, no? Nakuha mo na yung pin mo. Si yung pinupuntahan kong isang YouTuber sa UK. Nagkaroon siya ng yung ngayon. Tapos, lagi siya pre-premiere. Alam nyo bang nakakuha siya ng $700. Bakit hindi mo nakuha? Hindi ko nakuha sahod. Bakit? Si Night Hunts, nakakuha siya ng pero mo $700 doon sa premiere niya, saka premiere lang niya. May nagsweldo siya ng 25,000 yata. Gusto nyo umakyat? Ihuhulog ko ang hagdan. Naririnig nyo yung ng freezer? Maingay. Maliit yung ng streamer ng cellphone. 6 million in the house. Thank you sa pabidi-bidi lang dyan. Meron na lang akong 8 minutes. Natutulog na tayo ng maaga. Gabi na rin dyan. Gabi na rin dito. Mag-11 na. At sa Qatar, ay si Dudong Pugak ay nandun sa Qatar ngayon. At winter doon. Ambulbi at Dudong Pugak, maghanap na kayo ng ka-Valentine's nyo at malapit na. Ano pa naman ngayon? Magsa-summer na. Kita mamaya. Dudong Pugak. Lagyan mo photo yung channel mo. Ano yan? Hindi niya channel yan. Ano lang niya? Mutan-aw niya ko sa imong bundle of joy. Blessing for the old silingan. Ano niya yan? Parang ninja. Ang niya talaga, Dilpin Manubag. Mapalo ka dyan. Sinong mapapalo? May channel ba yan? Linalag out ba tong na to? StreamYard? Mapalo ka dyan. Maghanap ka ng bulbe. Para may ka-Valentine's Day ka. Thanks, Doc.
Ano main mo? Ano daw main mo? Ano? Dudong Pugak. Ano toy ko? At pupuntahan niya. Marskills TV. Hello, hello. Shout out sa'yo. Naka-StreamYard na. Yaw. Naka-StreamYard na. Oo. Ang tagal ko kaya na-sit up to. Ay, yan na si Boss Madam. Ang tagal ko, inano to kanina. Sumakit yung ulo ko sa, ano, tamsak dan. Thank you, Marskills TV. Si Marskills TV, dikitan yung, Arlene Indaylin. Hindi pa siya, monetize. Akyatan na kayo. Gusto mo umakyat, Marskills TV? Bababa ko yung hagdan. Maingay kasi kila Humbolde kasi maraming bisita eh. Diyan na yung yan na yung hagdan. Nakasinong aakyat. Pinalitan talaga yung ko. Channel. Kaya nga maghanap ka ng jowa dyan. Merong dyan eh. Malamig pa naman dyan ngayon. Dudong Pugak. Maghanap ka dyan. Dami dyan Kaya lang bawal yata. Oo nga. Sana all may sahod na. Ikaw Humble, hindi ka pa nag-request ng pin mo. Sana all may sahod. Ako wala pa akong sahod. Pag may sahod na ako, hindi ko kukunin hanggang dumami. Pwede ba yun? Akyat kayo kung gusto nyo. Dilpin Manubag, akyat ka. Yan, na, 1 hour. Mag-1 hour na pala ako. Maghanap-hanap ang wala. Ako marami akong jowa. Ayan na, si Marskill TV.
Hello. Akyat kayo, akyat. Kanina, kay ano, nag-feedback eh. Naingay kaila ano eh. Mega shout out sa mga bisita ni Ho. Meron pa siyang ano. Meron talaga siyang palakpakan na. Pero palakpakan. Talagang bumili. Sabi niya wala siyang pambili ng ano. Walang ito. Ay, matanggal nito. Asa na kayo? Ayaw na mag-chat. Chat naman. Yan. Zile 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 yo लड़कियां मिले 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 पे भाई Yan, masaya na si Os. Hindi na antokin. Baka maka-copyright ako. Wala yan, mami. Ha? Hindi na makaka-copyright. Patagal ko na itong ginagamit. Mga tugtog na yun. Walang copyright. Pagalingan kayo ng effect. Wala ko ibubugad dyan kay Marskels TV. Wala akong sound effect. Asa na Ayaw kayo? kong gumamit niyan. Maingay. Ay! Bakit ko tinanggal? Asa na kayo? Sabi, asa na kayo? Asa na kayo? Asan na si Kuya Joseph? Makatulog na yon. Ay, o nga pala. Ano na pala ngayon doon? Pagalingan kayo ng effect. Sabi niya ang bulbito. Naka-ano ka? Dita lang gamit mo. Marskels TV? Wi-Fi. Dita o Wi-Fi? Hingi tayo ng kwentas. Kay Kay... Marcos TV. Oo nga eh. Ang dami mong kwentas eh. Wow, talaga. Bigay na sa jowa. Sabi ni Dil, ano, Dudong Pugak, wala siyang jowa, pero meron siyang pagbibigyan ng kwintas. Ito, tugtog. Tugtog. Ikaw, Bumblebee, meron na. Ito, tugtog. Hingi ka ng kwintas kay ano, Marskels TV. Tugtog ko, ang bulbito, ito. Tali mo sa Ayan. lumasag. Ayan, haba oh. Pwede pang ano yan sa pantali. Ayan na. Oh, yan. Pwede panali. Sinong lalabs? Anuan mo? Asan na ba si Lalab? Sino bang lalabs mo, ha? Hindi ko alam kay dyan, kay ano, Bulbi, sinong lalabs niya. Meron na akong taga. Taga ano? Hindi, taga ano? Yung lalabs niya, taga, ano pa yun? Kagigising lang. Nakagigising lang. Ang gabi. Ang gabi. Gamitin mo yung main mo, ano, Dudong Pugak. Taga. Yung main mo ang gamitin mo, wag yan. Sa dagat pa yata. Pwede ba yan? Pwede ba yan, Marskels TV, ang gamitin niya? Pwede. Ako nga itong main ko. Di ba pinasok ko nga. Oo. Ah, Yan ay. Akit ka, Dudong Pugak. Akit ka. Ihuhulog ko yung aakyatan mo. Kaya pwede mo naman habulin. Nandiyan ba naman sa anong unahan?
Yun lang, Ayan, oh. oh. Kitang-kita, oh. Dali na, magtatapos Dito, na pwede ako. mo- Oh. Para makakanta Isang siya. oras na ako. Kahit ka ang ball dito. Ha? Kahit ka na ang ball dito. Mag-magic daw ako. Mag-magic ka, Marskills TV. Mag-magic ka daw. Wala yung magic ko rito, nakatago. Magkano bili mo dyan, Marskills TV? Mahal. Mahal nga, magkano nga? Sa SM ako pumili. Kaya, Meron kasi yan sa taas eh. Pero ayoko makialam din naman akin yan. pinili ko lang kasi ito, yung mismo sound card lang. Wala na yung accessories. Meron yan ang sa online, nasa 800 Wala na plus. yung mic. Hindi, 1,000. Sa online. Sa Lazada, 1. Sa online, mayroon 800 plus. Ay, ito, 700. Ito lang. Bigyan mo daw si Ian Bulby ng kwintas. O ba? No problem. Bibigay niya kay Dile dile yo niya. aler gal mile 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 pe mai. Yung ba kailangan mo? Kay lalabas na. Bigay mo kay boss, madam. Wow. Hindi yan tatanggapin, Ma'am Bulby, kasi lang, mumurahin. Music lover. Sino si music lover? Sayaw kamo, kuratsa o chacha upay iton. Sino si music lover? Music lover. Dito kasi yung tropa ko, madam, eh. Hiningit ko na nga lang. Arwin, ikaw ba yan? Hindi mo kami rito sa katada. Labas ayun. Arwin, Gulani. Ikaw ba yan? Si Music Lover TV? Sayo kamo, kuratsa, o chacha, upay. Upay. Pa-shout out pala kay boss. Shout out kay Madam Nancy Valencia. Shout out kay Music Lover TV. Uy, Arwin Gulani, kumusta? Saan ka ba ngayon? Nasa Dubai ka ba? Sa work. Nasa Dubai ka ba sa IUPIL Gimmicks? Ads pa. Uy, wala pa ako niyan. UPIL. Yan si UPIL Gimmicks. Ano na rin yan? Nasa Saudi ka? Oo nga pala. Yan si si Dudong Pugak. Nasa siya? Dito, akit Qatar. ka. Dito, akit ka. Si UPIL Gimmicks ay nasa Cagayan de Oro. One time lang, ang ball dito. Ano yun, host? Hala. Ang alin? Ang alin, Humblebee? Akit ka. Si Music Lover ay isang yan, kababayan ko, Waray. Nasa Saudi siya. Si Yupil Game. Hello, host. Uy, akyat kayo. Sinong gusto umakyat? Bakit nasa harang kayo? Wala namang harang. Wala naman akong harang Yupil. Sino nagharang sa'yo? At umbagin natin. Sige. Ano dyan? Tanghali dyan o hapon? Tanghali. Alas 7 ng araw. Sige, salamat sa pagdaan, Arwin Gulani. Alas 6. Ingat ka dyan, ingat. Isa, pinanonood ko yung mo, Arwin. Hindi lang ako nagko-comment. Minsan, nag-comment ako.
Si Yupil Gimmicks ay busy, tawa pa siya. Tikit nyo na si host. Tikitan nyo naman si co-host. Andiyan si Marskills TV. Akyat kayo. Co-host, wala nang Akyat kayo Gaharang na lang daw siya. Ano harangin mo? Wala naman dapat. Akyat kayo. Nandiyan na yung hagdan. Na ang hagdan. Get na kayo. Mega shoutout sa inyo. Ang unang umakyat, bibigyan ko ng kwintas. Diba? Organic. Sitahin ko yung si co-host. Kasi legit yan and organic. Thank you very much. Ang Lord Bitu. Tawang para Ang sa iyo. ingay. Para yan sa Ayan. Valentine's. Zile yaar ladkiyan mile pe bhai Botol. Organic. Ayun. Si Humble din. Anong oras ang mo, Humble Bee? Puro ka elbow. Elbow. Top elbow ka. Elbow cup. Yan yung dilaw eh. Yung dilaw. Dilaw din. Ang swani ko. Oo nga. Bakit ka na? Walang problema. Hintayin kita rito. Ang swani ko. Pag di ka umakyat, bababa ako. Iiwan nyo na ako. Tuwiin pampasok mo. Bababa na ako dito. Ayaw Kaya lang, umakyat ka muna ako tidudoy. dito. Sige, salamat, Yupil Gimmicks. Tipi lang naman gamit ko eh. Tipi lang. Akyat na kayo. Ito doon pugak, makatya nga rito. Saan na? Doon pugak! Dodong Pugak, umakyat ka na. Gagapang na naman yung alimasag. Baba ako rito, pag di kayo umakyat. Bahala kayo sa buhay Bakit nyo. pre-na-process ka? Ay, 11 na. Pero dito nagkakantahan. May wifi ka dyan, Marskills TV? Wi-Fi sa kapitbahay. May wifi ka? Ha? Kapitbahay. Sabi mo, wala kang wifi. Meron, kapitbahay nga. Anong wifi mo? Kapitbahay. Wifi na kapitbahay nyo. Jumper lang. Ako, yung wifi ko, niluludan lang. Nahak ko. Tulog na si Arlene Indailin. Hindi. Ano na kasi doon 1 AM na May-ari nito, madam. Bisitahin. May-ari nitong wifi, kapitbahay ko. Akyat kayo, Pil. Kapitbahay ko na YouTuber din. Nasa Canada. Meron siyang bahay dito sa tapat namin. Meron siyang Akyat kayo, akyat.
At ako'y isang oras na. Naantok na ako eh. Buti natanggal yung sakit na ulo ko konti. Dahil sa StreamYard na to, nakakaano pala to. Nakaka-stress. Kanina pa ako naka-live eh, pero hindi nila nakikita. Hindi na lang po ako akyat. Sige, salamat. Hello, boss. Hello po, boss. Marskills TV. Hello daw. Saan ang probinsya mo, Marskills TV? Cavite po, Cavite. Pero tubong Pampanga ako. Marskills TV, saan ang probinsya mo? Pampanga. Pampanga? Oo nga pala. Kapampangan ako. Di magaling ka magluto. Marunong. Tumira na ako sa Pampanga, sa Apalit. Kasi yung bayaw ko dati, yung bayaw ko, yung ang apelido. Pampanga yun. Ha? Palit. Palit. Apalit? Ng Pampanga. Oo nga. Dito lang banda sa may ng Bulacan. After ng Kaluguran, Palayan, Situhos. Anong kaluguran? Kaluguran, mahal. Mahal. Mahal kita. Kaluguran ba? Ang cute naman ang boses mo. Ay, naging boses palaka na. Lumiit ang boses ko kasi dami ng duwende sa tabi ko. Ang ingay-ingay nila. Ang boldito, kaluguran, Palayan, Sito. Oh! Ito na ang dalawang bakal. Bakal na bilog, gagawin kong sitaw. Ito na ang dalawa. Ikaw, kuya. Oh, diba, diba, diba? Taga-Guagua. Taga-Guagua ako ko. Maniwala ako. Tangkaron. Taga Nga. Saka sa Guagua. San Antonio. Sandon. Eti. Oh. Alam ko lahat. Daming lugar ni Ambulbe. Marami kong alam na lugar doon sa Guagua. Sa mga Saan ka daw sa Guagua, Ambulbe? Sa Guagua ako, yung picture ko sa Guagua. Marami kong upload sa TikTok. Sa Guagua. Ako. Tara. Bakal. Pasok natin yung bakal. Antik na, pagbibigyan na kita ang ball dito ha. Ito, dalawang bilog ng bakal. Dudugtongin natin. Kailangan malinaw ang mata mo. Sa madugtong ito. Hindi ba nangungupas yan? Ayan. Ayan na. Ba, Malinaw. mamagic siya. Up, up, up. 1, 2, 3. Pasok. Ang sitaw ni Hot. Yung dalawa na ang sitaw ni Ang galing. Diba, diba?
Magician ka pala, Marskis TV. Ang ball dito, napagbigyan na kita, ha? Sabi mo, magic. Magic, magic. Tanggalin mo nga. Salamat po. Ah, ano naman? Yan, maliwanag yung mata mo. Ang ball dito, oh. Hindi naman, tatanggalin ko na to. Yan na. Tanggalin ko na to, ha? Tanggalin ko, tingnan mo, tingnan mo. Nalaglag na. Nakikita yung sarili ko. Tingnan ko muna yung sarili ko. Ikaw na muna ako sa magbasa. Babalik ako dun sa picture. Ayun, nakita ko ng sarili ko. Ina, hindi. Puro letra. Magaling, magaling. Ikaw na. Pwedeng ang ano? magbasa. Pwede na sa ano yan? Siguro lagi ka na sa peryahan, Marskis TV. Ah, yes. Seryahan. Ako lagi ng araw. Dudugtungin ko lahat ng bakal. Tatlo. Pag dudugtungin ko itong tatlong bakal. Una, isa, dalawa, wala. Na. Ano ba yung nakalimutan ko yata? Load kayo! Ito na si Martin TV! Magmamagic na ng bakal na hitaw. Oh, yun! Pasok pa isa! Oh, yan! Pasok na! Yun, may nag-chat. Hindi ko na mabasa. Sino ba yun? Hindi ko na mabasa. May ano yata yan eh, butas eh. Wala, mali. Yun, butas. Ilog yan. Walang butas. May butas siguro yan. Ito po yung butas. Ito. Dot. Oh, yan, butas. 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 Puro butas. Yun. Wala itong butas. Yun. Oh, diba, diba? Oh, yan. Oh, yan. Ayun. Ayan, ang gagawin ko. Tabuhol-buhol na. Wala, paano ba to? Ang dito. Ikaw ang nagsimula nito. Tres na, hindi ko na matanggal. Buhol-buhol na. Ang dito. Anong buhol-buhol na to? Tanggalin mo to. Ano ba yun? Taga-Periay. Hanggang ano lang ako, tama na ako ngayon. Naantok na ako eh. Ay, naantok na si Mami. O sige, bababa na ako, Mami, ha? Hanggang sa muli na lang. Salamat sa inyong pag-akyat. Marskis TV, Bulby, Yupil, Hilmix, si Music Lover, TV, Gulang si... daw po. Ha? Sabi ni Ambol dito, gulang ohos. Ayan Antok oh. na ako eh. Wala, antok na rin si host.
Ambol dito. Baba na ako. Hanggang nandito mga 2 sila AM dito. tayo. Ano ka? Ikaw, pwede ka matulog sa ano. Chat nga sila Ako dito, daw. mami, yung mga tropa. Galing mo, boss. Master City. Ang galing mo daw. Maano na kasi. Galing mo, Gusto ko na boss, matulog. ma'am. Next Thank you. next time na Yoki. lang. Thank you. Ano ko lang naman kasi Marami to, try ko lang. Ganda Kung yan, marunong yung ako. StreamYard. Ano yan? Marami sana ako papakita, kaya lang ayaw na Next time na lang. Oh, next time na lang daw. Kasi Mag-LS ka. Mag-LS ka, Marskills TV para ano. nagtatagay kami rito, mami. Ha? Yung kapitbahay ko kasi dumating, si Man. Nagtatagay kayo. Oo. Nakita ko lang yung notif nyo eh. Kaya ako, ay, naka-StreamYard ka ako, mami. Kaya akit. Next time na lang Salamat sa inyo. Salamat sa inyong support sa akin. Sige, bababa na rin Sige, ako. sa ano na lang. Basta. Isa naman sa inyo StreamYard. Ano ko lang naman to, trinay ko kung marunong ako. Sumakit yung ulo ko kanina sa nito. Okay, salamat sa inyo. Good night. Good night. Bye-bye. Salamat. Thank you. God bless.